Grabe naman tong butas ng brief mo, Baak. Dapat bulkasil na lang tong nilagay mo. Nagaduan mo, basta, itusok mo. Ha? Ang hirap naman kasi itusok. Ang liit ng butas. Laki din, nadati ko ha. Nata nga pag-alaalaan. Manmano nga po. Nagadubungan na. Sana, ah. Kuya Andres? Kuya Andres? Kuya Andres? Kuya Andres? Oh no! Wala naman yatang tao. Kuya Andres? Nandito ako. Okay. Bakit? Ate, asan si Kuya Andres? Wala, kanina pang madaling araw umalis. Minamanmanan niya si Baak. Ganun ba ate? Talagang gustong magka-aircon ah. Siyempre split type yun eh. O siya, babalik na lang ako ate. Okay. Bakit? May pasok ka ba ngayon? Wala ate, may gagawin lang ako saglit sa bahay. Ba't di ka na lang sumaglit kila Baak? Para malaman mo kung anong ginagawa niya. What? May gagawin pa kasi ako ate. Try ko mamaya. O siya, ikaw bahala. Nice. O sige ate, alis na ako. Okay. Salamat. O sige, ingat ka. Baak, ang sarap ng kanton. Ang hot. Siyempre kasing hot ko. Yeah, boy. Ikaw talaga, puro kalokohan. Pero ang sarap talaga. Ni, tukis sa bahan ng Andresin na nakakuin na di jay. Kasi sa bana nakita naksam. Hindi, saglit lang ha. Okay. Natitignan lang ako sa labas. Mukhang may nagmamanman sa atin. Mukis! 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 Kita pa, manakakuimit ta. Video na kami. Ano nga po kay video kayo? Ha? Aguruay at ba? Baka dagtin na kabukaw. Buko. Kita man na cellphone mo. Oh no! Kapay nga itod ka. Itid mo saan? Spagon yun. Ano to? Nagado video kito ya. Dapay ni Emma, dapay ni Praning, dapay ni Anjay. Ano? Apay tayo video na. Kaya na matangag paliwanag. Ano ipaliwanag mo? Sumbat na dagos. Ibarsak ko ato, yung ika na burak-burak. Madimot Bita-bita lang ako sa cellphone ko. Buragan pa. Di may lagamin. Oo, apay nampang. Baga na kaming kanya nga manmanan ka kanaw. Oo, apay tapamanmanan na. Pinamanmanan na ka kanya. Baka no dararami itong makalukwan. O tata, pinatos mo white. Baak, sino yung kaaway mo dyan? Wala, may nagnanakaw lang ng video. Naramid ko lang ba tajay? Sa ikanak ti aircon nga split type. Bukis ti sabang, buray mato. Ito'y takit ding aglin ni patay, no kasta ka. Huwag ka tayo, ibura ukaw. Natan. Ito yung nakarudo na eh. Bulbula una, hindi lang matututaw. Oh, 1-9. Hape.
Napitapista ka. Sa di taggay ma. Gusto na na. Ulo ka lang apakaw, naglabasi, tinutlupo ka. Binura lagaro din ka, high blood ka pa ilaan. Kumanaw ka man dito, Wayne. Bigbigatin man ti tao na papapudutin ti ulo ko. Kagawin na garo tayo. Sarding to. Kan, namurahin nga, parang guhit ka pa dito. Nagungula kita ni Malay, nakababasi mo tadara na. Kasi sabam, sumubot ka pa ilaing. Kahit mo isusit sa takadaratan. Kasi sabam na ko'y uyong kan. Siguro mo din na ka pinagbigyan. Kasi sabam mo di kagtal na. Naguyong lang kita ni Malay. Guyong! Guyong! Madi ka subsublitoin ah. Kasi sabah na nga bakay. Itayab jero kun spit type pa yung mga roda ajay. Bakit anong pinag-usapan niyo ni Kuya Andres? Wala, nangaasar na naman. Eh bakit parang ang init ng ulo mo? Ay, ewan, basta. Ay, pwede mo ba akong tulungan? Pwede bang tahin mo yung brief ko? Hindi ako marunong. Pati brief mo, papatayin mo sa akin? Hindi nga ako marunong. Kung marunong lang ako, di saklatan. Eh di wag ka na mag-brief. Sa bagay, pagkakataon ko na ito. So ano, ayaw mo? Sige na nga. Gusto mo rin pala eh. O tara sa kwarto. Sige, tara na. Nakaw, nyampa nga to yan, nagbirok ti maripot ko. Hoy, Kuya Andres! Kuya, kinakausap kita. Dito ka muna. Ano? May balita ka na ba? Oh, no! Bakit hindi ka makaimik? Ano? May i-report ka na ba? Kanina pa ako nagtatanong. Oh, no! Bakit anong nangyayari sa'yo, kuya? Bakit nanginginig ka? Wala, mainit kasi. Ano? Akin na. Akin na yung report mo. Kasi, Anong kasi? wala. Wala akong marireport sa'yo. Anong wala? Baka pinagtatakpan mo lang naman si Baak. Ano yan, Kuya Andres? Ang panghi! Wala, Mayla. What? Alis na ako, wala akong marireport sa'yo. Grabe naman yung ihi ni Kuya Andres. Mga ilang taon siguro hindi umihi yun. Iba yung kutob ko. Siguro pinagtatakpan ni Kuya Andres si Baak. Oh my God! Humanda ka sa akin. Grabe naman tong butas ng brief mo, Baak. Dapat bulkasin na lang tong nilagay mo. Nagaduan mo, basta, itusok mo. Ang hirap naman kasi itusok. Ang liit ng butas. Dilaan mo kasi para madaling pumasok. Ah, ganun ba? Ayan, pumasok na. Ganun pala yon. Dapat dilaan mo muna. Oo, ganun yun. Grabing butas to. Grabe ba? Maglain ka magaya magdaan. Pau. Yahoo! Kakasya ay pwede na naman siguro itong gamitin ng isang taon. Bakit ganito yung brief mo, Baak? Parang may amoy. Ang dulamin, basta daite, mapo. Hanggang dumapampansin mo. Alwada, baka matudok tayo, ma'am. Oh, no!